Daramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramang sa mong katawan? Daramang sa kway, daramang sa isip, daramang sa mong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee that in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kawiran sa kamangha-mangha niyang gawain. Siya na nga akong pabalik dito upang tayo kukunin ang darangin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawain. Siya na nga akong pabalik dito upang tayo kukunin ang darangin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, wala man magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kulundagan, halo. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad again. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad again. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 and we know the Lord. Rejoice, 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 and we know the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children, we know the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children, we know the Lord. See amen, see amen, see amen, children, we know the Lord. See amen, see amen, see amen, children, we know the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord,
praise the Lord, praise the Lord, shout it on the Lord. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I'll say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's time for God's upon us, giving me life, giving me life, giving me life. Let's time for God's upon, giving me life. Jesus, give me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.